Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Ito ay bahagi ng maragtas ng kapuluan ng Panay na si Raha Balinsusay. Walang eksaktong taon. Probinsya ng Iloilo. Ang isa sa pinakamakasaysayang kaganapan sa ating bansa ay ang mga panahong bago pa tayo sinakop ng mga dayuhang Kastila. Dahil dito lumantad ang mga Bagani o mga Bayani. Isa na dito ay ang mga lahi ng Pintados. Konting description lamang tungkol sa lahing ito dahil sa kanila iikot ang kwento. Ang salitang Pintados ay mula sa mga Espanyol. Ito ang tawag nila sa isang pangkat ng mga taong punong-puno ng tattoo ang katawan. At sinasabi ding ang may pinakamaraming tattoo ay ang siyang pinakamaraming napaslang. Magsisimula ang ating kwento sa isang pamayanan, partikular sa bahay ng isang batang nagngangalang Sulak. Noong mga panahong yon, masasabing ang pamumuhay ng angka ni Sulak ay nakakaangat sa iba dahil anak siya ng isang pinuno. Isang dato ang kanyang ama. Bilang nag-iisang anak na lalaki, siya ang tagapagmana ng kanyang amang dato. Ang kanyang ama ay may 3 asawa at anak siya ng kanyang ama sa ikalawang asawa nito. Bagaman hindi siya ang panganay, tanging siya lamang ang anak na lalaki ng ama niyang dato, kaya siya ang napiling tagapagmana nito. Yun kasi ang nakaugalian. Kung sino sa mga asawa ang makapagbibigay ng anak na lalaki, siya ang tatawaging diyan o kahalintulad ng reyna. Masasabing pangkaraniwang mga tao ang magulang ni Sulak, ngunit siya ay kakaiba sa kanyang mga kapatid. Isinilang si Sulak na isang batukan o may likas na tattoo sa kanyang mga binti. At ang mga ito ay mga titik na ayon sa babaylan ng lugar nila, isang regalo mula sa mga diwata. Habang lumalaki itong si Sulak, ay nakikitaan ito ng kakaibang katangian, kagaya ng bilis sa pagtakbo at lakas ng katawan. Kaya sa murang gulang pa lamang nito, isinasama na siya ng kanyang ama sa mga pananalakay na kung tawagin sa Bisayang dialekto ay pangungubat. Ang una niyang pakikipaglaban ay yung edad 14 pa lamang siya. At sa labang yon, maniwala kayo o hindi, nakapatay siya ng mahigit 10 katao. Hanga ako sa bilis ni Sulak, dato. Kakaiba din ang angkin niyang tapang. Totoo ngang siya ang isang bugay mula sa mga diwata. Wika ng isa sa mga katiwala ng dato. Siya ang bubuhat sa aking angkan dahil sa kanyang angking lakas. Sisiguruhin ko sa inyo na lalawak ang ating ahop. Wika ng dato at agad namang nagsigawan sa galak ang mga mandirigma nito. Ngunit bukod sa angking tapang ni Sulak, ay may taglay din itong kabutihang loob. Ilibing ninyo ang lahat ng namatay at bigyan ng kaukulang respeto. Utos nito sa mga mandirigma. Ngunit bakit naman po? Kung hindi mo sila napatay, malamang ikaw ang... Hindi na natuloy ng mandirigma ang sasabihin niya dahil agad na itong pinutol ni Sulak. Bagaman kaaway sila, lumaban sila ng buong tapang upang ipagtanggol ang kanilang nasasakupan. Kaya nararapat sa kanila ang kaukulang paggalang kahit sa huling hantungan. Wika ni Sulak at nilingon nito ang mga kababaihan. Kayong mga babae, hindi naming dadakpen ang sino sa inyo. Hugasan ninyo ang katawan ng inyong mga asawa at mga kalalakihan upang mailibing ng maayos.
utos nito sa mga babae. Dato, hahayaan mo na lang ba ang utos ng iyong anak? Taliwas ito sa ating kinaugalian. Wika ng isa sa mga mandirigma. Wala akong pagtutol sa kagustuhan ng aking tagapagmana. Kung ito ang kanyang nais, sundin niyo ang kanyang kautusan. Mariing tugon ng dato. Sadyang kakaiba ang ugali nitong si Sulak dahil sa kabila ng katapangan nito ay napakamagiliw nito sa mga hayop at mga bata. Dahilan para mahalin siya ng lahat ng mga nasasakupan ng kanyang ama. At saan man siya magtungo ay pinararangalan at iginagalang siya. Mabutit na dalaw po ninyo kami, Panginoong Sulak. Kailangan po namin ng tulong. Ang aking anak, hindi na po siya nakakapaglakad at wala din po akong kakayahang maghanap buhay dahil matanda na po ako. At ang anak ko na lamang na inyo pong tagasunod ang aking inaasahan. Wika ng matandang babae. Agad namang pumasok si Sulak sa loob ng bahay ng babae kung saan nakahiga ang isang lalaki habang nanginginig. Lingid sa kaalaman ni Sulak na dito tuluyang magbabago ang buhay niya. Agad niyang nilapitan ang lalaking nakahiga at tinanong ito. Katoto, anong nararamdaman mo? Agad na tanong ni Sulak. Ngunit sumagot ang lalaki na ikinagulat ni Sulak at ng nanay nung lalaki. Akin ang katawan ng taong ito. Huwag kang makikialam! Wika nito. Nag-iba ang boses ng lalaki na tila napakaraming boses ang nagsasalita sa loob ng katawan nito. Kaagad na nag-utos si Sulak na magpatawag ng babaylan. Pagdating ng babaylan, agad naman itong dinaluhan ang may sakit. Sinasaniban ito ng mga busaw. Agad na wika ng babaylan. Kung ganon, anong maaari nating gawin? Tanong ni Sulak. Kailangan paalisin ang busaw sa kanyang katawan bago pa nito tuluyang masakop ang kanyang pagkatao. Wika ng babaylan. May magagawa po ba ako, Nana Salay? Muling tanong ni Sulak sa babaylan. Oo, Panginoong Sulak. Kailangan natin ng alay. Ngunit hindi hayop, kundi buhay din ng isang tao. Malungkot na tugon ng babaylan kay Sulak. Pinag-isipan ni Sulak ang sinabi ng babaylan. Ngunit hindi naman siya pwedeng pumatay ng inosenteng buhay para ialay sa mga busaw. Oo nga at pumapatay siya. Pero sa labanan lamang yon, hinding-hindi siya kikitil ng walang kalaban-laban. Nung mga panahong yon, nasa edad 14 pa lamang si Sulak. Ngunit ang pag-iisip niya ay sa isang may gulang na tao na. Nana Salay, ako po, pwede ko po bang ialay ang dugo ko? Wika nito. Nanlaki ang mga mata ng babaylan dahil sa sinabi ni Sulak. Hindi pa man sumagot ang babaylan, kaagad niyang binunot ang kanyang sundang na nakasuksok sa kanyang bewang at ginilit ang sarili niyang pulso. Sulak! Mahal na bathala! Ang tagapagmana ng dato! Sigaw ng babaylan na noon ay hindi mapakali dahil sa ginawa ni Sulak. Madali, babaylan! Inuutusan kita! Gawin mo na ang dapat gawin! Pag-utos nito sa babaylan habang ipinapatulo ang kanyang dugo sa katawan ng lalaki. At nagsimula na ang ritual ng babaylan. Ngunit habang nagri-ritual ito, nagsasalita ang nakasapi sa katawan ng lalaki. Isang kahanga-hangang gawain ang iyong ginawa, binata.
Dahil dito nakuha mo ang aking paggalang. Susundin ko ang nais mo. At hindi lang yan, pagkakalooban kita ng isang mabuting sumpa. At ito ay magiging ganap sa oras na tumungtong ka sa edad na 21. Matapos magsalita ng nakasanib, kaagad din itong umalis. At ang sugat ni Sulak na hiniwa niya ay naging isang napakagandang tattoo na kumalat sa kanyang buong braso. Nalubhang ikinagulat ng babaylan. Mapagpalang bathala. Ang nasa braso ninyo, Panginoong Sulak, ay isang batok. Ito ay simbolo na nagmula sa mga diwata. Hindi busaw ang nakasanib sa lalaking ito, kundi ang diwatang si Malandok, ang diwata ng mga mandirigma. Wika nito. Kaya agad na sinangguni ng babaylan ang kaganapan sa kanilang pinuno upang malaman kung tama ang kanyang hinuha. Ang mga batok na ito ay simbolo nga ng mga diwata. Ang batok na ito ay isa sa mga batok ng dakilang Malandok. Ang kahulugan ng simbolong ito ay walang hanggang katapangan. Wika ng pinunong babaylan at inihatid nila si Sulak sa bahay ng kanyang amang dato upang ipagbigay alam ang kakaibang pangyayari sa kanyang tagapagmana. Sino ang naglapat ng batok na ito sa aking anak? At sa kaninong pahintulot? Tanong ng dato sa babaylang naghatid kay Sulak sa bahay nila. Mawalang galang, Dato. Ngunit sa palagay ko, hindi na kailangan ng isang diwata ng pahintulot ni Numan upang maggawad ng batok sa kanyang kinalulugdang nilalang. Tugo ng babaylan. Diwata? Sinong diwata ang maggagawat ng batok sa isang tao? Takang tanong ng dato. Dahil ayon sa mga babaylan, naggagawad lamang ang mga diwata ng batok sa mga tao kung ito ay kanilang inihahanda para maging kahalili nila. O di kaya, naiibigan ng diwata ang taglay na katapangan o pag-uugali ng isang tao. Sabihin mo sa akin, babaylan, ano bang ginawa ng aking anak para gawaran siya ng batok? Agad namang tumugo ng babaylan ng, Dato, inialay ng anak ninyo ang kanyang buhay para sa isang alipin. Ginilit niya ang kanyang pulso at ipinatak ang sariling dugo upang mapaalis ang inakala naming busaw sa katawan ng alipin. Ngunit nagkamali kami dahil isa pala yung pagsubok. Ang nasa katawan pala ng aliping yon ay ang diwatang Malandok. Matapos magpaliwanag ng babaylan, tumayo si Sulak at lumapit sa kanyang ama. Sabay sabi ng, Ama, may tadhanang nakahain sa akin sa hinaharap. Kung ano man ito, malalaman ko pagdating ng tamang panahon. Wika ni Sulak. Matapos ang mga kaganapang yon, naging normal naman ang kanyang pamumuhay. Mas lalong lumawak ang sakop nila at kinilala din siya bilang isa sa pinakamalakas na mandirigma sa edad na 17-8. Siya ang pinakamatagumpay na mandirigma sa hanay ng kanyang ama. At sa edad ding yon, isinilang ang kanyang kapatid na si Demus. Pero hindi kagaya ni Sulak, mahina ang pangangatawan ng kanyang kapatid na labis namang kinakabahala ng kanyang ama. Ngunit kahit ganon, napakatalino nito at siyang nagiging tagaplano ng lahat ng pagsalakay ng kanyang ama at kapatid.
At sa tulong ni Demus, mas lalong naging matagumpay ang kanilang bawat pananakop. Hanggang sa dumako sila sa isang isla sa sentrong bahagi ng Kabisayaan, ang Isla ng Katagusan. Isa itong ahop na pinamumunuan ng isang raha. Alam ni Sulak na higit na nakararami ang mga kawal nito at malaki ang nasasakupan. Pero determinado siyang masakop niya at malupig ang mga kawal nito. Kaya sinalakay nila ang isla. Pagdating nila sa isla, kaagad nilang isinigawa ang kanilang plano. Ngunit iba ang nasa isip ni Sulak. May katigasan ang ulo ng binatang tagapagmana, kaya habang naghihintay ang kanyang mga kasama, pumuslit siya papunta sa bahay ng raha. At pagdating niya sa harap ng bahay nito, buong tapang niyang tinawag ang raha. "Raha Itom! Lumabas ka rito!" Sigaw nito na kaagad namang nakakuha ng pansin ng mga mandirigma ng raha. Sino ka at anong kailangan mo sa aming pinuno? Tanong ng isang mandirigma. "Hinahamon ko siya sa isang labanan," tuwirang sabi ni Sulak. Pinagtawanan siya ng mga mandirigma at kinutya. Sino ka naman para hamunin ang aming pinuno? Nawawala ka na ba sa iyong sarili? Tanong ng isang mandirigma at taas noon naman itong sumagot ng, Ako ang anak ng Datu Salom ng Ilaya at bilang anak ng isang datu, may karapatan akong hamunin ang isang pinuno na kagaya ng aking ama. At dahil sa narinig din ito ng pinuno, agad itong lumabas ng kanyang bahay. Narito ako! Anong iyong kailangan? Tanong nito. Nakita ni Sulak na napakalaking tao ng kanyang hinamon. Ngunit gayon paman, hinugot niya ang kanyang kampilan na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Itinuro ito sa raha at nagwika ng, Ako si Sulak, anak ni Datu Salom. Naparito ko upang hamunin ka sa isang labanan. Tahas ang paghamon ni Sulak sa raha. Kung yan ang iyong nais, binatang mandirigma, pagbibigyan kita. Tugon nito. Pero nung akmang bababa na siya mula sa kanyang bahay, ay pinigil siya ng kanyang babaylan. Kapunuan, hindi niyo siya maaaring labanan. Wika nito. At bakit naman? Hinamon ako ng lapastangang ito sa sarili kong ahop at sa harapan ng aking bahay. Kaya may dahilan ako upang sagutin ang kanyang hamon. Tugon ng raha sa sinabi ng kanyang babaylan. Ngunit kapunuan, tingnan ninyo ang kanyang kanang braso. Ang mga batok na yan ang simbolo ng diwatang si Malandok. Ngunit tumawa lamang ang raha sa sinabi ng babaylan at agad nitong sinugod si Sulak na agad namang naiwasan ni Sulak. Nagbuno ang dalawa at ikinagulat ng raha ang likse ni Sulak. At sa hindi inaasahang pagkakataon, binitawan ni Sulak ang kanyang kampilan at nagwika ng, Raha, gamit ang aking mga kamao, babawiin ko ang buhay mo! Napakalaki ng tiwala mo sa iyong sarili. Ngunit sige, pagbibigyan kita. Kamao, laban sa kamao. Agad ding itinapon ng raha ang kanyang kampilan na siyang napakalaking pagkakamaling nagawa niya. Dahil hindi niya alam na ang talagang lakas ni Sulak ay ang kanyang malakulog na mga suntok. Muli silang nagbuno ng raha at isang suntok sa dibdib ng raha
ang nakapagbabagsak dito. Bumulwak ang dugo mula sa bunganga ng raha at agad itong pumanaw. Patay na ang inyong pinuno! Nangangahulugan lamang na nagwagi ako sa labanang ito! Wika ni Sulak. Ngunit lumabas ang asawa ng raha at nang makita ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang asawa, nagwika ito ng, "Nanalo ka man sa laban ninyo, ngunit kailanman hindi mapapasayo ang ahop ng asawa ko." Wika ng asawa ng raha at sa di kalayuan ay nakatayo ang kanilang babaylan at nagbitaw ito ng sumpa kay Sulak. "Sumpain ka ng mga diwata dahil sa pagpatay mo sa isang butihing pinuno nang dahil sa iyong ambisyon. Isinusumpa kita sa ngalan ng mga diwata. Unti-unti kang lilisanin ng iyong buhay. Sa oras na ikaw ay lumisan sa islang ito, hindi ka makakaalis dito. Dahil kapag ginawa mo yon, mamamatay ka!" Wika nito at biglang sinaksak ang kanyang sarili. Dahilan para mamatay ito. At dahil sa pagkamatay ng babaylan, may kung anong naramdaman si Sulak at dahil dito agad siyang tumakbo papaalis sa bahay ng raha. Agad tinungo ang kanyang mga kasama na noon ay nakakubli pa din. "Panginoon, saan kayo nang galing? Sasalakay na tayo!" Wika ng isang mandirigmang kasama niya. "Hindi na. Napatay ko na ang raha. Nanalo na tayo. Pero nangangamba ko dahil isinumpa ako ng kanilang babaylan at agad itong nagpatiwakal." Wika ni Sulak sa kanyang mga mandirigma. "Kung gayon, kubkubin na natin ang buong ahop at ideklara ang ating tagumpay." At yun nga ang ginawa ng mga mandirigma. Kinubkob nila ang ahop na yon at dahil sa pangamba ni Sulak, ipinatawag nila ang kanilang punong babaylan. At kasama nitong dumating sa ahop ang ama ni Sulak. At nang makita nito si Sulak, nakahiga na to sa isang papag. "Mahabaging lalahon, isinumpa ang ating Ginoo!" Gulat na wika ng babaylan. Kung gayon, anong maaari nating gawin?" Tanong ng dato. "Buhay para sa buhay, dato. Kailangan nating mag-alay ng buhay. Kung hindi, maaaring mamatay ang iyong tagapagmana." Nung mga panahong yon, naroon din ang kapatid ni Sulak na si Demus. "Ama, iaalay ko po ang buhay ko para sa kapatid ko." Wika ni Demus. Woo! Okay! Grabe kilig ko, grabe tuwa ako. Kakaiba tong Raha Balinsusay. Nahimay nyo ba yung buong kwento? Grabe, unang episode pa lang gusto ko na kaagad marinig yung gitna, tapos yung ending. Sobrang ganda nito. Seryoso, hindi sa pagiging OA pero sa lahat ng nanarrate ko, ito yung first episode na yung kilabot ko mula simula hanggang dulo. Alam nyo yun, grabe kinikilabutan ako rito. Pero isusunod kagad natin yung part 2. Tingnan ko lang yung feedback. Kung natripan nyo tong episode 1 ng Raha Balinsusay, comment naman kayo sa baba ng episode 2 na kaagad pinuno. Grabe, ang ganda nito. Yun lang, kita-kits tayo sa part 2. Salamat.